Hello mga mamshi! Tara, samahan nyo akong magluto ng creamy and spicy Bicol Express. Let's start na po! Una mamshi, takpan at pakuluin ang baboy hanggang maluto at mag-golden brown ito. Lagyan ng asin at paminta. Halu-haluin lang mamshi. Ayan, hanggang maluto lumabas ang sariling mantika. Iset aside mo na ito mamshi. Mag-isa ng bawang at sibuyas, mamshi, halu-haluin, at isunod na ang nalutong baboy. Pagkatapos itong halu-haluin lang, pwede na ilagay ang pangalawang piga ng gata. Halu-haluin lang ito, takpan, at pakuluin ng mga 10 minutes, mamshi. Pagkatapos ng 10 minutes, mamshi, pwede na lagyan ng tubig at takpan ulit ito ng mga 10 minutes. After 10 minutes, siguraduhin malambot na ang baboy, mamshi. Pwede na ilagay ang nalutong bagoong. Halu-haluin lang hanggang matuyo at mawala ang tubig. At ito na, pwede na ilagay ang unang piga ng gata. Halu-haluin lang, mamshi. Hayaan kumulo at magmantika ito, mamshi. Halu-haluin lang. Ayan, para creamy. Huwag kalimutan lagyan ng siling berde at siling pula. Lagyan din ng konting asukal at konting asin. Ayan, mamshi, nagmamantika na siya. Hayaan mo lang halu-haluin. Ayan lang. Luto na po. Kain na, mamshi. Thank you for watching. Bye!